For whitening skin like a baby soap, smooth and moisturize. 1 teaspoon of Vaseline and 1 teaspoon milk powder. Milk powder can help hydration and brightening to your skin, also the lactic acid. Kasama ng Vaseline na pinoprotektahan ng balat na hindi nagdadry na nagbibigay moisture at malambot sa kutis. Naglagay na rin ako dito ng 1 teaspoon baking soda. Tumutulong din itong magbigay pusyaw, exfoliating na rin to sa ating balat. At dito nga po sa mga kombinasyon na ating pinagsama, hinalo ko po itong mabuti para mas makita ang tamang texture at yung kakailanganin natin. Naglagay rin ako dito ng coconut oil at 1 teaspoon coconut oil na tumutulong itong mag-moisture sa balat na hindi magdadry ang ating kutis. Perfect combination din ang dala ng Vaseline kasama ng coconut oil na pinapanatilihin nitong hydrate na hindi nagdadry ang ating kutis. At heto ang texture, malakrim ang datingan, maganda gamitin kahit po overnight natin sa ating balat. Pero mas mainam na rin na i-relax natin, ibabad sa balat ng 20 minutes ay pwede dahan-dahan na rin tong i-relax at i-massage. Nakakaalis gaya ng maaligasgas, white hands, black hands, pwede gamitin. Tumutulong din magbigay puti lalo sa dark spot. Kasama na rin na nagbibigay brightening sa ating kutis. Kahit 2 beses, 3 beses natin maigawa sa isang linggo, pwede natin tong maisingit na mini-maintain nito ang malambot na balat na nagbibigay puti. Napakaganda ng effect at resulta. Thanks for watching, guys!